What will happen if we don't have documents about our history? Or if we disregard the memorabilia of our past events? In today's Sensei episode, we will feature the founder of Santa Maria Archives, Minalin, who has been documenting events for the past 10 years. Join us to explore the Ballet Santa Maria Archives, learn from Mr. Nomer Pangilinan, and widen our knowledge about their advocacy in covering events. Here in Sensei, their skills and talents. Nomer Pangilinan po, 51 years old, may 3 anak. Tapos dito nakatira sa Ballet Santa Maria Archive. Nakatab kami sa Center for Kapampangan. Yung mga ibang program nila, sinasabi nila sa amin. So pag free time kami, yun, nagbo-volunteer kami mag-docu lahat ng okasyon. Nabanggit niyo po yung Santa Maria Archive. Ano po ba ang ibig sabihin ng archive? Bali, ano kasi yan, nakita ko lang sa Facebook kasi nung una, problemado kami sa tinayo namin na festival. So di ba pag may festival, kailangan may kwento, may pinagugutan. Sabi, nakamulatan namin na unang bayan kami. So paano namin siya ipapaportray sa mga bata kung wala kaming information, wala kaming mapagtanungan, wala kaming makitang records. So dun ko siya parang nagkaroon ng idea. Kasi nakita ko nga sa Facebook yung archive is anuan ng mga lumang dokumento, lumang pictures. So sabi ko, kung gagawin ko to, yung mga susunod na generation, hindi na sila mahirapan maganap dahil nandito na. Yun na nga, siguro 10 years na yung archive, yung mga naunang docu namin, pwede kong masabing archive materials na yon. Tapos pag may okasyon, kung may invitation, kung may scratch, or kung ano yung mga bagay na nagamit nung araw na yon, kung pwede rin namin siyang mahingi, tinatabi ko, nilalagay ko isa-isa sa isang plastic envelope for future na may mga magamit silang archive materials. Saan po yung nag-umpisahan ng program? Actually, oo, kasi dati kasi yung way of volunteer namin, kung natatandaan yung mga two-way radio. Dati medium namin, radio, sa pagtulong. Ganun din, sa Catholicism activity rin. Tapos nga, nung nasira na yung mga radio namin, ayun, biglang pumasok yung uso yung Facebook. Yun ang trending ngayon, kung saan makikita ng mga tao. So, yun, pangalawa, naging medium namin yung camera. Kasi yan, sa camera, kahit tumagal na, basta na-store siya, pwede makita ng mga tao. Hindi ka mukha nung nauna, yung radyo, kwento lang, wala kaming documentation. Pero ngayon, kumpleto. Ano po kalawak yung mga kinukuhanan niyo po document? Nag-upisa kami dito lang sa baryo. Kasi nga, gusto lang namin na i-preserve yung history dito. Dahil unang bayan kami, yung sentro. So hanggang doon sa nakilala, nakarating kami ng bayan, madalas kaming imbitahin, kinakover namin yung Aguman Sandok, yung mga fiesta, yung mga historical events. So hanggang sa lumawak, pumasok na yung Sinokwan Festival, yung mga activities na Center for Kapampangan, yung mga local heroes natin, under Center for Kapampangan, kinakover namin. Tapos nakarating din kami ng Panagbenga Festival, yung Sayaw sa Ubando, yung Niling Carabao ng Bulacan. Marami. Basta free time lang, lalo na yung mga pamangkin ko, mga kasama ko sa archive team. Gustong-gusto nila yung gumala. So nakakapag nag-e-enjoy pa sila. Makikita Kadalasan, halimbawa, pag dito yung okasyon, sinasabihan ko yung mga organizer. Lahat ng scratch, lahat ng planning,
lahat ng pwedeng itabi dun sa araw na yon, iniingi namin para maitabi, maliban dun sa picture. Tsaka kami, ang pagkakaiba namin sa mga professional photographer, di ba yung professional photographer, kailangan ng magandang angulo, kailangan magandang lights. Yung okasyon kasi hindi mo naman yan napipili. Hindi mo alam kung saan yung location, kung uulan, kung mainit. Kailangan makuha mo yung exact na nangyari. Pati yung preparation hanggang sa matapos. Ganun yung pagkakaiba namin dun sa para maipakita. Kasi hindi ako mahilig sa pagsusulat kasi alam mo naman sa Facebook, makatawanan, may maling grammar, may maling ano. So, ang ginagawa ko, lahat ng pwede kong hindi masabi, kukunan ko ng picture para pag tinignan mo yung picture mula sa preparation hanggang sa matapos, sila yung magkukwento sa'yo kung ano ba yung nangyari dun sa okasyon na yun. Kaya minsan pag nag-upload kami sa isang event, nasa 1.5 na picture, 1.4, 800, ganun karami. Mula dun sa umpisa. At saka, ang estilo namin, ano ba yung okasyon? Hindi lang yun ang kukunan namin. Sino ba yung nanood ng okasyon? Sino ba yung nandun sa okasyon? Para makita yung kabuuan ng buong kwento. Hindi lang, kumbaga sa pelikula, hindi lang yung artista. Sino ba yung mga kasama dun sa okasyon na yun? Sa simbahan lang po ba or under the Catholic Church lang po ba yung tinutunan niyo? Sa realidad, mas marami sa simbahan. Alam naman natin yung mga tradisyon natin kadalasan pang-Catholic. Pero kumukuha rin kami ng basta ang nangyayari kasi sa amin, kung ano yung mabalitaan namin okasyon na kaya namin i-cover, kahit ibang faith pa yan, kahit okasyon sa gobyerno, kahit activities ng mga bata, kinukunan namin. Basta alam namin na darating ang araw, ito yung nangyari noon para makita nila kung ano yung nangyari. Yung iba, regular na kinukunan namin tulad ng piyesta ni Apong Iro. Mula na magano yung archive, taon-taon na into lang pandemic, yung Sinukuan Festival, yung coronation ng BDLR. Kahit nasa Angeles pa yan or uulan pa, kukunan namin para hanggat maaari wala kaming mintes para maipakita namin sa mga susunod na generation na ito yung nangyari noon. For more Sensei and Limang Siglo videos, you can visit our social media accounts. Please do like, share, and subscribe. Bakit sa tingin niyo po makalaga po ng malaman or documentation doon sa mga events po na yun para makita po ng mga future generation? Dung una nga, yung para sa amin lang sana. Kaya lang, paunti-unti nakilala na kami, may nag-i-invite na. So, tulad halimbawa, yung iba nasa abroad or pwedeng pakalipas ng ilang taon. Ano ba yung nangyari noon? Dahil nandiyan yung, hindi ko lang alam kung kami lang ang gumagawa nito. Tulad halimbawa, ito nakunan namin. Lumipas yung 20 years, 30 years. May mga research yung mga bata or meron silang makikita. Yun lang ang pinakaano namin. Kasi kami sa paghahanap ng history ng Milanin, nahihirapan kami. So, para inisip ko na siguro kung gagawin namin to, yung mga susunod, hindi na sila mahirapan. Kasi meron na rin na pumupunta mga student ng mga university dito na gumawa ng thesis, mga projects sa school. So, napakasaya ko pag yung hinahanap nila na mayroon akong maiaabot sa kanila. Diba? Kaya kailangan ko akong ipagpatuloy para higit pa sa kanila, pwede ko pa silang matulungan. Ano po yung pinaka-memorable events na ina-attend? Yung coronation. Kasi coronation ng BDLR, first time namin mag-docu. Hindi naman siguro lingid yung gaano kadami yung tao. Tapos meron pa dyan yung mga exclusive photographer daw. Kung wala kang ID, hindi ka pwedeng sumingit, malapitan. So ang ginawa ko,
meron ano yan nag-set sila ng scaffolding, 5 layer para dun sa sound system. Umakyat ako dun. Kung ilang oras yon, dun ako nakatayo, nakasalampak yung pa ako, tapos nakasukbit lang yung braso ko kasi yung sa kamay, camera. Ngawit na ako. Wala kang choice, kailangan mong tapusin, hindi ka makababa dahil maraming tao gusto mong magsiya. Patang-patana yung pa ako. Talagang tiniis ko na lang. Kinailangan ko munang matapos kasi yun lang ang magandang angulo or pwede kong makunan na walang istorbo dahil sa dami ng nag-attend, sa dami ng photographer. Talagang hinanap ko yung peso nun kahit mahirap para may maipakita lang akong magandang picture nung coronation ng BDLR. Marami, masaya, magastos, pagod, pero yung resulta para sa akin, maganda. Kasi hindi lang ako makikinabang, hindi lang ang mga anak ko. Pakiramdam ko, maraming pwedeng makinabang sa ginawa namin. Fulfillment na nararamdaman mo pagkatapos parang kapalit po ng mga sakripisyo or lahat ng bagay na ibinibigay mo. Tulad niya, yung sakripisyo talaga. Sinasabi ko kasi yung anak ko 3 eh. So binibilang ko silang 4. Pang-4 nga yung archive kasi minsan mas magastos pa sa mga anak ko eh. Pero pag may pumupunta rito, may nagre-research, may nagtatanong, parang doon nawawala yung pagod ko. Kasi yung palang pinagpaguran ko, may makikinabang, may matutulungan. Yung bang nangyari, hindi lang sa kwento, meron kang ipapakitang pruweba na eto yung nangyari noon. Yun ang nakakawala ng pagod sa akin. At saka yung salamat, nakunan mo kasi gustong-gusto kong dumating. Yung iba nasa abroad, yung iba hindi nakapag-attend. So kami na yung nag-extend sa kanila para yung gusto nilang makita or gusto nilang maalala. Minsan kasi yung target nga namin, hindi lang yung mismong okasyon, minsan pati yung mga nanonood. Minsan, andun pala yung kamag-anak nila, nakunan namin. Yun yung parang nasa mo yung nagpapasalamat, nagkaroon sila ng remembrance dun sa mismong okasyon. Ano po sa tingin niyo na itulong sa inyo na pagsimula niyo po ng archive, pag-grow po kayo as a person? Sa pansarili, marami. Tulad na lang yung mga naging kakilala. Yung minsan may sitwasyon na may kailangan kang lapitan na tao, yung palang mula nang mayano yung archive, naka-vibes yung mga ganyan tao na alam yung tulad ng mga iba, yung mga okasyon na nangyayari dito sa atin. Minsan malalaking tao yung mga organizer, mga tulad na lang ni Sir Francis. Yan, nakabasa, naging vibes lang namin. Parang naging kapatid ko na nga siya ngayon dahil sa madalas namin pag meron siyang project, kami yung tatawagan. Minsan nauna pa kami sa mga media. Sa center. Dati, yung kura lang namin ng kilala ko kung sino yung nadidistino dito. Mula nung maitayo yung archive, tulad isa na dyan si Monsignor Jean. Minsan hindi lang sa okasyon ko siya nakakausap ko rin siya ng personal na buhay. Malaki siya. Tsaka lalo na sa mga anak ko. Ito yung inano ko eh. Ito yung mga sinasabi ko doon sa mga anak ko. Sabi pa natin yun na investment. Mix na rin siya. Sabi ko, kasi minsan nagtatanong sa akin yung mga kapatid ko, ano bang nakukuha mo dyan? Gumagastos ka, minsan iiwanan mo yung mga anak mo. Pero pa konti-konti, nakikita nila yung malinaw. Kaya sabi ko dun sa mga anak ko, hindi man ako makinabang ngayon. Sa tingin ko, sa susunod, kayo, kung ano man yung naipundar ko, kayo na yung makikinabang. Tulad nga nung anak ko, magka-college na, mag-aano na. So, napakadali. May kakilala si ganito sa ganyang school. May kakilala ako dito sa ganyan na pinuntaan namin. So parang ang gaan. Pag marami ka palang kakilala, kung ano man yung sitwasyon na nangyayari sa'yo, parang ang gaan niya. Kung lumawak yung ano mo. Lumawak nga dahil sa
naitayo yung archive. Malaki yung ano niya, malaking epekto sa akin. Kahit pagod, kahit magastos, pero iba yung kapalit niya. Parang magaan. Paano niyo naman po nasusustain? Saan po nanggagaling yung resources? Sa sariling bulsa. Tulad niyan, magka-college na yung mga bata, yung mga camera bumibigay na. Pero, naano pa naman, sabi ko, kung ano ulit. Kasi yung nangyari before, yung mga camera ko, binibili ko, pag nakakapag-renew ako ng loan sa trabaho, para maano nga, kasi hindi naman, alam naman namin, hindi biro yung gastos ng mga camera. Tapos yung pag yung events malaki, pag maraming sumamang volunteer ng archive, automatic malaki yung gastos eh. Kasi ako yung nagyaya, ako yung archive. So siyempre, pamasahe, panggas, pang merienda. Kasi madalas yung ibang okasyon, pusa kami pumupunta. So in-invite kami or hindi in-invite, basta free. So siyempre, hindi na namin iintay na pakainin kami, pameriendahin kami. Basta madalas mangyayari, kukunan namin siya, aalis kami. Kami lang bahala. Tapos i-upload namin, ganun lang. Hindi ka mukha ng ibang kinontrata ka, pag-alis mo, bayad ka, sulit yung gastos mo. Kami hindi, kasi volunteer lang. Volunteer lang talaga yung ginagawa. Ngayon, yung ibang pamangkin, dahil may mga trabaho na, yung iba nakakapag-share na ng panggas, yung iba sila na yung bumibili ng merienda, para may raos na yun. Kasi masaya naman siya. Sulit naman kahit pagod, kahit magastos. Kasi iba kasi yung pag gusto mo yung isang bagay. Kung i-store yung mga photos or mga images mo na Kasalukuyan, hindi ko alam kung hindi pa na-damage yung iba. Sa 10 years namin, nakuha nang bumigay ng computer ko, hindi ko pa na-check kung okay pa yun sa hard drive. Dahil nga sariling namin, wala naman kami, ako lang. So hanggang ngayon yung iba nasa hard drive pa, hindi ko pa na-check kung okay na. Pero ang number one na pinag-storan muna namin, at least nakikita ng ibang tao, nasa Facebook yung iba. Pero yung iba, kasalukuyan, nasa maliit na memory na lang muna. Sana okay pa yung condition ng mga nakuha namin na iba pang picture na nauna. kung meron pong gustong mag-support or mag-donate mo sa Katangayan, Yung FB Messenger ko po, halos hindi ko na yung pinapatayan ng data. Halos tawag sa akin 24/7. Anytime po pwede nila akong i-message. At yung FB, naka-login dun yung aking phone number. Kung sinong willing, madali po nila akong makontak. ano po ba yung daily na pinakakailangan nyo? Especially if meron pong gustong mag-donate mo sa Kami ngayon, sa panahon na to, ako talaga, nagpipray ako na sana yung mga nakunan namin, mga pictures namin na una, sana okay pa siya. Kasi naka-store ngayon siya sa mga hard drive na sira yung computer. Tapos, yung ginagamit kong cam ngayon, yung na lang, yung 71 na halos paretero na, survivor na lang yung Fuji. So far, yung plano ko, kung may tumulong, maraming salamat, pero talagang ang plano namin, tuloy-tuloy yung archive hanggang may okasyon. Kung kaya namin, kukunan namin siya para may preserve yun. For more Sensei and Limang Siglo videos, you can visit our social media accounts. Please do like, share, and subscribe. Ito bali yung nagpa-project kasi ako para makapagpagawa kami ng gold thread nung original. So ito yung pinakaunang replica na minold sa mismong katawan ng original na Antigo. Bali, kung ano yung itsura mismo nung image ng Santa Maria Tabungaw, ito siya. Yan yung pinakaunang niya. Gawa ni Mr. Pineda ng Porac. Ito yung pinato yung upo. Napaka-importante sa amin nito kasi nung makita yung image namin sa ilog, nakalagay siya dito sa pinato yung upo. Lumulutang siya sa ilog.
Kaya kasi yung mga bata, kahit kami, hindi na namin nadatnan kung ano yung itsura nung nakalagay siya sa upo. So para maintindihan ng mga bata, kasi hindi pa ako nakapaggawa ng larawan na mismong nakalagay siya. Kasi kung titingnan mo, paano yung kakasya ng klaseng laki ng upo para kasya? Kung titingnan mo yung original image na walang ano siya, nakadamit na. Tapos ang sabi sa amin ng mga ibang matatanda, yung dito sa baba niya, hindi na siya original, hanggang dito lang. Kaya kung imaginein mo, kasyang-kasya nga din sa ganito kalaking upo. Pero ito, ilaw nung karo, nung piyestihada namin. Dahil pinagawa na siyang stainless, nalaman na naitayo yung Balya Santa Maria Archive, dinonate na siya dito para makita ng mga bumibisita. Tapos, dinagdag na lang namin to galing kay Sir Francis in order sa Lubao. Ano din kasi to, tabungaw. Bali yung ano lang siya, bilog. Kasi ang plano namin sa susunod na festival, yung pinaka-headdress ng mga bata, ganito yung pagkakayari. Ano din siya, tabungaw din. Tapos dito tayo sa kabila para makita nyo yung natitirang minalis. Ito yung sagot kung saan nanggaling yung salitang Minalin ng bayan ng Minalin. Ito, isa dun sa mga kahoy na inanod nung nakaplanong itayo yung malaking simbahan sa Santa Maria. Kaya lang, nagkaroon ng malaking baa, inanod yung mga troso. Nung inanod na yung malaking troso, so hindi na maibalik doon sa original na lugar dito sa Santa Maria Tabungaw. So nagplano na doon na itayo sa Kabayanan. Kaya from Santa Maria Tabungaw naging Balen Minalis. So hanggang sa nagkamali daw ng spelling, naging Minalin hanggang in-accept na yung salitang Minalin. Pero yung original na name niya nung mapalitan ng Santa Maria Tabungaw, Balen Minalis. Pero ang original po na pinuntahan dito, kung saan yung existing na bayan ng Santo Tomas. Dati po sitio siya ng Santa Maria Tabungaw. Napunta siya dito nung 400 years anniversary yung Minalin. So ni-request ko kahit isa lang nito. Ito, yun na nga, kaya nakarating dito. Tapos yung iba, gamit po nung sa may altar, yung pinakaharang ng altar. Pinagmulan nito yung 1609 chapel. Siya na yung ginamit namin pinakamesa ng Minalis. Tapos ito, marmol na to, galing naman siya dun sa mismong wall ng altar ng pangalawang chapel. Kasi ngayon bago na yung chapel namin. Tapos yung iba, para makita ng mga bata kung ano yung mga ibang gamit noon, lalagyan ng nahuling isda. Tawag sa Kapampangan, buslo. Pag pinasok mo yun, hindi na siya makakalabas unless itinanggal mo yung takip. Ito may kasama ako sa trabaho sa Lubao. Kasi nagtatanong ako kung saan ba pwedeng makakita kasi nga para malaman ng mga bata ba't ba Santa Maria Tabungaw yung lugar natin. Kasi nga yung image namin nakita sa loob ng Tabungaw. So kasi yung image ngayon hindi na nakalagay sa Tabungaw. So para madaling explanation sa mga bata, ko dun sa kaibigan ko, inalagaan. Nung tumanda na, dinala na dito. Kaya lang, hindi pala dapat siya buksan dito dahil nagkakaroon ng crack. Hindi kamukha nung isa. Ito galing ng Lubao, yan galing doon sa tito ko. Ito yung pinakasimbol namin. Para alam nila kung saan nanggaling yung Tabungaw. Kasi nga nakita yung image. Karagdagan, yung Santa Maria kasi may original na may nauna ng baryo ng Santa Maria yung Makabebe. Yung una. So para hindi sila magparehas, nung makita nga yung image na nakalagay sa Tabungaw, ginawa na siya Santa Maria Tabungaw. Kasi dati, kung ano yung pinakamarka or pinakatanda sa isang lugar, yun ang magiging pangalan niya. So dahil nga nakita yung image sa Tabungaw, kaya naging Santa Maria Tabungaw. Yung Tabungaw kasi, upon research, saka sabi ni Sir Francis
salitang Kastila, pinatay yung upo. Pero Kapampangan, pag Kapampangan yung ginamit mo, tabungo. Pag yung ano kasi, Spanish word yung tabungaw. Kaya yung unang bayan namin, is pangalan niya, Santa Maria de Tabungo. Pag Espanyol, Santa Maria de Tabungaw. Pag Kapampangan, Balening Tabungaw. Ito galing sa biyanan ko. Pero nung pinost ko siya sa Facebook, maraming nag-comment na ito raw yung kauna-unahang transistor radio sa baryo. Kasi yung ibang kwento nila, yung mga nagko-comment, isa lang daw yung lugar na pinupuntaan nila pag gusto nilang makinig ng drama. Yun nga doon sa biyanan ko. Kaya na-identify namin, ito yung kauna-unahang transistor radio sa baryo na napunta rito. Nung una, yung piyesta ng Apalit, meron siyang inter-baryo. Yung mga youth yung mga matatanda na ngayon, Roals, wala na sila. Madalas silang sumali sa karera ng bangka. Ito yung isa sa nakuha nilang trophy. Tapos ito, piyesa na lang na gamit din ng lumang karo. Ito yung pinakaunang molding ng replica. Tapos yung iba, mga dinagdag na lang na lumang gamit para malaman ng mga bata. Pero karamihan dito, galing sa mga kabaryo namin. Ito yung existing na simbahan sa Minalin. Gusto ko sige pakita, ito simbahan na to, dapat naitayo dito sa amin. Dahil nga sa mga kahoy na minalis, so ang nangyari, doon siya naitayo dahil yung mga troso, hindi na naibalik dito. Pero yung pinaka mas natanda sa Santa Monica, yung chapel namin na 1609. Ito yung plano nilang palitan ng malaki, pero hanggang ngayon, nandiyan pa yung ruins niya. Ito rin yung preba namin na ito yung gamit ng mga nandito sa bahay na ginawa kong chandelier, yung gulong ng mga karo, at ito rin yung mga bakal sa altar na naging mesa ng minalis. Tapos, pangatlong chapel, ito yung marmol na nakalatag dyan. Naitabi ko rin siya. Yung certificate na yan, nag-request kasi ako noong 400 years na gawing isang araw ulit na munisipyo yung dito sa amin. That concludes our Sensei episode featuring Mr. Nomer Pangilinan, the founder of Santa Maria Archives Minalin. Thank you for joining us. We hope that we will continue to remember and value our history. Whatever the future may be, the next generation will always find the importance of old stories. Ika nga ni Ginoong Pangilinan, hindi lang siya basta kwento. May papakita kang pruweba na ito ang nangyari noon. See you again, and we will continue to explore, learn, and improve, because life is a continuous learning process. This is Sensei Season 2, their skills and talents.